Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Butwa. Taong 1989, Oslob, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manunulo ng iba't ibang uri ng lamang dagat itong si Butwa. Tuwing gabi, habang nagpapahinga ang karamihan, abalang-abala naman siya sa panunuyod ng dalampasigan. Lahat ng maaaring mapagkakitaan at makakain ay kanyang kinukuha para maibenta yon kinaumagahan. Bagaman may mga anak na siya, minabuti niyang wag itong pasamahin sa trabahong ginagawa niya. Ayaw na ayaw ni Butwa na maging katulad niya ang kanyang mga anak, gawa ng nais niyang mabago ang buhay nito. Yun din ang naging rason kung bakit pinapaaral niya ang mga yon sa kabila ng kawalan nila ng mapagkakakitaan. Bata pa man si Butwa, nasa 28 taong gulang pa lamang. Wala ding bisyo at masasabi kong may kalakasan pa sa taong ito. Bawat gabing pagsuyod niya sa dalampasigan, bitbit niya ang pangarap ng bawat isa sa kanyang mga anak. Halos kahit mag-isa lang siyang nangingilaw ng mga alimango at iba pang mga laman dagat, wala yung kaso para sa kanya. Sa loob ng ilang taong gano'n ang kanyang gawain, aminado siyang may mga pagkakataon na ding nagbigay ng takot sa kanyang katawan. Isa na dito ang biglaang pagtaas ng dagat sa dalampasigan at ang pagsilay niya sa mga nilalang na animoy umiinom ng tubig alat tuwing gabi. Ayon kay Butwa, na ang mga nilalang na yon na minsan niyang nakita ay nagdudulot pa rin ng palaisipan para sa kanya. Naniniwala siyang hindi yun aswang sa kadahilanang nasisiguro niyang takot sa tubig alat ang mga ganoong nilalang. Kahit madalang niya lamang itong masilayan, minabuti niyang yon ay iwasan. Sa oras na nakakakita siya ng taong nakatuwad sa dulong parte ng dalampasigan, siya na mismo ang umiiwas. Isang araw, nagkayayaan ng inuman sa bahay nila Butwa. Nagkataon kasi noong kaarawan niya, kung kaya't lahat ng kaibigan at kanyang kakilala ay pumunta. Kabilang sa mga dumalo sa pagtitipon ay ang tiyuhin niyang albularyo sa kanilang baryo na nagngangalang Romeo. Malapit lamang ang bahay nito sa kanila, subalit hindi rin sila gaanong nagkikita. Bukod kasi sa marami yung ginagawa, kabi-kabila din ang mga pasyente nitong tinutulungan. Sa pag-uumpisa ng kanilang inuman, naging masaya naman ang lahat. Bagaman simple ang handa, bakas sa mukha ng mga taong kanyang inimbitahan ng tuwa. Habang patuloy na umiikot ang baso, unti-unti naman silang nakakaramdam ng kalasingan sa kanilang mga katawan. Makalipas lamang ang ilang oras, nang medyo tinamaan na ng alak ang iilan sa kanila, doon na nag-umpisa ang mga masaya nilang usapan. Noong una, puro biro ang kanilang pinag-uusapan. Ngunit nang masambit na ni Butwa ang tungkol sa mga nilalang na kanyang nasisilayan sa dalampasigan, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat. Matapos yung marinig ng kanyang mga kainuman, bigla naman yung tumahimik na para bang bawat isa sa kanila ay seryosong nakikinig. Ayon sa kwento ni Butwa, tuwing huling araw ng buwan, nasisilayan niya ang mga nilalang na yun sa dagat. Kung hindi ito umiinom, nasisipat niya yung nakatingala lamang sa kalangitan at hindi gumagalaw. Ang labis pa doong ikinagimbal ni Butwa ay ang pangangatawa ng mga nilalang na yon na halos napakalayo sa katawan ng isang ordinaryong tao. Dagdag pa niya na, minsan na din niyang nasilayan ang mahahaba nitong mga dila noong nanulo siya ng maliwanag ang buwan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalahad ng istorya, kitang-kita niya ang pagkagulat ng kanyang mga kasama. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natahimik
nang masipat niya ang kanyang tiyuhin na tumitig sa kanya ng napakasama. Upang hindi na mas lalo pang lumalim ang kanilang paksa, sinubukan niyang ibaling yon sa ibang bagay. Para kay Butwa, sapat na ang tinig na yon para tumigil siya. Sa paglalim pa ng gabi, isa-isa nang nagsialisan ang mga kainuman nila. Nang dumating na sa puntong sila na lamang ng tiyuhin niya ang natira, laking gulat na lamang niya nang ibalik nito ang paksang tinalakay nila kanina. Alam kong nagsasabi ka ng totoo. Yung mga taong nakikita mo sa dalampasigan tuwing malalim na ang gabi, hindi sila mga ordinaryong nilalang. Sa pananalita naming mga albularyo, tinatawag namin silang mga umpol. Isang uri ng aswang kung saan may kakayahang makipag-isa sa anumang uri ng tubig. Kaya nilang tumawid ng dagat sa pamamagitan ng paglipad. Paglalahad ng kanyang tiyuhin. Dagdag pa nito na ang mga umpol ay merong salungat na abilidad kumpara sa mga ordinaryong aswang. Madalas talaga silang nasisilayan sa mga dalampasigan gawa ng buong buhay nito. Patuloy silang naghahanap ng mga mutya ng kaliwa na maaari nilang pakinabangan. Para sa mga hindi nakakaalam, di hamak na mas marami ang mga mutya ng kaliwa na matatagpuan sa dagat. Kumbaga, yon ang nagsisilbi nilang libingan nang sa gayoy hindi sila basta-bastang makuha. Sa oras na merong sumibol na mutya sa dagat, pinamamahayan yon ng iba't ibang uri ng nilalang kagaya ng mga syokoy at agwan. Ang mga agwan ay mga engkantong tubig na nasa kaanyuan ng waluwalong may 2 buntot at 3 kulay sa balat. Sa oras na masilayan nyo ng isang ordinaryong tao, magkakaroon nyo ng sakit na halos hindi na kayang gamutin ng lunas. Kung nakarinig na kayo ng taong nangisay matapos nitong umahon sa malalim na bahagi ng dagat, kagagawan yon ng agwan. May posibilidad yung mamatay ora mismo o kung hindi naman, habang buhay na itong magiging paralisado. Ganon kadelikado ang mga agwan kung kaya't ang iilang taong may alam sa mga nilalang na yon ay mariin niyong iniiwasan. Ayon pa sa kanyang tiyuhin, na sa oras na makakuha ng mutya ang mga umpol, dahan-dahan na yung magpapalit anyo bilang panibagong uri. Kadalasan, nagiging parte sila ng lahi ng mga amumongo o hindi naman kaya'y mga kurkur. Kapag nasa gano'n na silang estado, doon pa lamang mag-uumpisa ang paghahanap nila ng kanilang mga biktima. Bagaman kumakain ng karne ng tao ang mga umpol, hindi ito gaanong mapanganib hanggat hindi yun nasisindak ng mga nilalang na napapadpad sa kanilang lugar. Hahayaan ka lamang nito sa iyong ginagawa kapag napansin itong wala kang balak na pakialaman sila. Pero kapag sinubukan mong lumapit sa kinaroroonan nito, may posibilidad na kaladkarin ka ng mga umpol patungo sa malalim na parte ng dagat upang lunurin. Hindi mo magagawang labanan ang lakas nito, gawa ng 5 beses yung mas malakas kumpara sa mga ordinaryong tao. Sa oras na nagawa ka ng mapaslang ng mga nilalang na yon, doon na nila sisimulan ang pagkatay sa iyong bangkay. Bago ka nito tuluyang itapon sa dagat, sisiguraduhin itong hindi ka na makikilala. Nakakita na ba kayo ng taong matagal nang nalunod sa dagat? Ganon na ganon ang estado ng kalimitang nabibiktima ng mga umpol. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad din ng kanyang tiyuhin sa kanya na maraming ganoong uri ng nilalang sa lugar nila. Kalimitan niya yung nasisilayan sa dalampasigan na madalas puntahan ni Butwa tuwing gabi. Ligtas naman dyan, Butwa. Mag-iingat ka lang. Kapag nakakita ka ng isa sa kanila, umuwi ka na. Huwag ka nang magtagal dyan sapagkat hindi nagpapakita ang mga umpol ng nag-iisa. Maaaring isa lang ang nakikita mo dahil ang mga kasama nito
ay naroon sa malayo. Kapag minalas-malas ka, maaaring makasalubong mo ang iilan sa kanila sa daang iyong tinatahak papauwi. Hindi ko sinasabi sa ito para takutin ka. Ang sakin lang, malaman mo ang mga bagay-bagay. Wika ng tiyuhin niya. Dahil sa sinabi nito, tanging pagsang-ayon lang naman ang kanyang nagawa. Hindi na niya sinubukan pang makipagtalo sa kadahilanang aminado siya na siya ay isang mangmang pagdating sa mga ganoong uri ng nilalang. Lumipas pa ang ilang minuto, nagpasya na ang kanyang tiyuhin na umuwi. Pag-alis nito, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng bahay nila, dala-dala ang mga baso at iilan pang mga gamit. Sa paglipas ng gabing yon, minabuti muna niyang magpahinga ng halos ilang araw nang sa gayoy magkaroon naman siya ng oras para sa kanyang pamilya. Hindi naman siya noon pinagbawalan ng kanyang asawa sa kadahilanang ramdam din ito ang hirap na dinadala niya tuwing tumutungo siya sa dalampasigan ng 10 oras. Habang nasa kasagsagan ng pagpapahinga itong si Butwa, hindi niya pa rin malimot-limot ang tungkol sa mga umpol. Tuwing gabi, habang napakatahimik ng paligid, lumalabas siya sa kanilang tahanan para magmasid. Sa bawat gabing pinagmamasdan niya ang napakalapad na dalampasigan, paulit-ulit niyang nasisilayan ang mga nilalang na nakatuwad. Ang iilan sa mga ito medyo malapit lang sa kanya, habang ang iba naman nasa malalim na parte na ng tubig. Kung titingnan para itong mga syokoy, gawa ng nasisipat niya yung tumatalon-talon sa itaas na bahagi ng dagat. Hindi naman siya noon gaanong nababahala, gawa ng alam niya kung ano ang pag-uugaling meron ang mga nilalang na yon. Sa pagsapit ng araw ng kanyang trabaho, minabuti niyang ihanda ang lahat ng kanyang gamit sa panunulo. Kinahapunan, hindi pa man gaanong lumulubog ang araw, kitang-kita na ni Butwa ang mga taong naghihintay sa tabing dagat. Karamihan sa mga ito naninirahan lang sa kanilang baryo, habang ang iilan naman nanggaling pa sa ibang sityo. Sa paglubog ng araw sa kalupaan, matyaga naman silang naghintay sa pagbaba ng tubig dagat. Magbabandang 7:00 na noon, nanatili pa rin silang naghihintay, gawa ng malalaki pa rin ang tubig sa dalampasigan. Pagtungtong ng 8:00 ng gabi, doon pa lamang sila nakapag-umpisa ng kanilang trabaho. Habang abala si Butwa sa pangingilaw ng mga talaba at alimango, maigi naman niyang pinagmamasdan ang buong lugar. Yung atensyon niya noon nahahati sa mga kukunin niyang lamang dagat at sa mga umpol na maaari niyang masilayan sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mga lahati na sa sako ang kanyang nakuha, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang isang batang sumigaw di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya rito, kitang-kita niya yung nakatayo habang nakaturo sa isang nilalang na nakatuwad. Sinubukan niya pa yung lapitan para kausapin pero hindi siya nakaabot. Bago pa man niya kasi yung magawang malapitan, nabato na ng bata ang umpol na nakita nito. Pagsilay ng nilalang sa kinaroroonan ng batang yon, saksing buhay itong si Butwa kung papaano yun magwala na parabang isang mabangis na hayop. Halos segundo lamang noon ang naging pagitan nang bigla nitong sinugod ang batang yon habang umaatungal ito. Lahat ng mga manunulo sa paligid ay biglang natigilan, gawa ng hindi nila maunawaan ang mga nangyayari sa lugar. Pagsilay nila sa batang tangan-tangan ng umpol patungo sa malalim na parte ng dagat, doon pa lamang silang nag-umpisang magsitakbuhan. Lahat sila kanya-kanya, walang kinikilalang kamag-anak o kakilala. Dahil dito, napilitan na ding tumakbo papalayo itong si Butwa para iligtas ang kanyang sarili. Yung mga naipon niyang lamang dagat ay kanya nang iniwan dahil kapag ipinagpatuloy niya ang pagbitbit dito,
paniguradong maaabutan siya ng mga aswang. Habang mabilis niyang tinatahak ang daan, ramdam niya sa kanyang dapa-dapa ang pagtarak ng mga tinik ng tuyom. Bagaman sobrang sakit na ng kanyang nararamdaman, nagpatuloy pa rin siya sa pananakbo, alang-alang sa kanyang maiiwang pamilya. Sa isip-isip noon ni Butwa, kung manghihina siya, may posibilidad na hindi na niya makita ang mga anak niya. Yon ang kanyang pinanghawakan nang sa gayoy makaligtas siya sa mga nilalang na humahabol sa kanila. Maya-maya pa, nang medyo malapit na siya sa dulong parte ng dalampasigan, bigla naman siyang natigilan nang lumapag sa kanyang harapan ang isang umpol. Pagsilay ni Butwa sa nilalang na yon, kitang-kita niya ang kabuuang wangis nito. Ayon sa kanya, na sa pamamagitan lamang ng nanlilisik na mga mata ng nilalang, kayang-kaya ka na nitong tigalpuhin. Kung mahina-hina pa ang iyong wisyo, maaari mo pa yung ikahimatay. Paglalarawan niya rito, meron itong 3 magkabilaang hiwa sa leeg na animoy mga hasang. Kulay itim din ang balat nito at meron yung mga kaliskis sa binti at braso. Matatalas din ang kuko nito at meron yung buntot na maihahalin tulad mo sa buntot ng pagi. Matapos niyang masilayan ang nilalang na yon, naramdaman niya ang dahan-dahang panghihina ng kanyang katawan. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang bumagsak sa lupa habang patuloy na itinuturo ang umpol. Sinubukan din niyang umatras noon pero sadyang malakas ang paninindak ng nilalang na yon. Dahil sa pangyayari, unti-unti nang natatanggap ni Butwa na hindi na siya magtatagal sa mundong ibabaw. Ang tanging nagawa na lamang niya, manalangin at humingi ng tawad sa kanyang pamilya. Pagsilay niya sa nilalang na dahan-dahan ng lumalapit, napapikit na lamang siya habang taimtim na nananalangin. Paghawak nito sa kanyang damit, doon na niya dahan-dahang nararamdaman ang pagbao ng kuko nito sa kanyang kalamnan. Hindi na niya sinubukan pang magpumiglas sa paniniwalang mas lalong malalagay lamang sa alanganin ng kanyang buhay kung susubukan niyang makipaglaban. Pakiusap! Huwag niyo akong patayin! Maawa kayo sa akin! Meron akong pamilyang binubuhay! Pakiusap! Mangiyak-ngiyak na wika ni Butwa sa harapan ng aswang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong kinaladkad habang bumubulong sa kanya ng, Meron din akong pamilyang pinapakain. Pasensyahan na lang tayo rito. Malaya kayong nakakapaghanap buhay sa lugar na ito. Pero kung pakikitaan niyo kami ng kabastusan, hindi na tama yan. Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon ay ang mabilisan naman itong pagkaladkad sa kanya papalayo. Dahil sa ginawa nito, ramdam ni Butwa ang pagtama ng matatalas na tipak ng bato sa kanyang bewang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo malapit na sila sa malalim na parte ng dagat, bahagya namang tumigil ang umpol nang masipat nito ang tiyuhin ni Butwa na naglalakad. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang tiyuhin, kitang-kita niya kung papaano yun lumakad ng mabilis papalapit sa aswang. Halos ilang minuto lamang ang dumaan nang magkaharap na ito at ang nilalang. Pagsilay ng tiyuhin niyang nahihirapan na siya ng husto, hindi na yon nagdalawang isip pang sumugod. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, buong puwersa naman itong sinapak ang nilalang, sabay hugot sa kanyang katawan papalayo rito. Nang masiguro na ng kanyang tiyuhin na nakuha na siya mula sa mga kamay nito, agad naman yung tumakbo papalayo. Hindi na ito nag-aksaya ng oras sa kadahilan ng unti-unti na silang napapansin ng iilan nitong mga kasama. Sa pagdating nila sa bahay nito, agad naman silang pumasok sa isang silid. Habang naghahabol hininga itong si Butwa,
Inabisuhan siya ng tiyuhin niya na iwasang gumawa ng ingay. Matapos siyang ilahad sa kanya, agad naman siya nitong pinatalikod para tingnan ang sugat niya. Pagsipat nitong labas na ang kanyang buto sa likod, agad naman yung kumuha ng malinis na damit para ibenda sa kanyang sugat. Diyos ko, Butwa. Sobrang laki ng sugat mo. Nababahalang wika ng tiyuhin niya habang nilalapatan siya nito ng paunang lunas. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, doon niya tuluyang napagtanto kung bakit hindi niya nagagawang maigalaw ang kanyang mga binti. Maaaring naapektuhan na ng sugat na yon ang kanyang mga paa na siyang naging sanhi upang hindi niya yon maigalaw ng malaya. Kahit alam niyang maliit na lamang ang posibilidad na siya ay muling makalakad, nagpasalamat pa rin siya kahit papaano gawa ng hindi siya pinahintulutan ng Diyos na mamatay sa kamay ng mga aswang. Sa isip-isip ni Butwa, kung sakali mang hindi dumating ang kanyang tiyuhin, paniguradong hindi lang yon ang kanyang aabutin. Makalipas pa ang ilang minuto, patuloy pa rin silang nakikinig sa paligid. Ang kanilang naririnig noon, walang iba kundi ang mga sigaw ng iilang mga manunulo na nakikipaglaban pa rin para sa kanilang mga buhay. Nais man sana nila yung tulungan, pero iniisip din nila ang sarili nilang kaligtasan. Kalimitan sa mga albularyong naninirahan sa kanilang lugar ay umiiwas sa mga nilalang na yon, gawa ng kilala nila ito bilang mapupusok at mapaghiganting uri ng aswang. Halos inabot din ng kalahating oras ang mga pagsisigawan sa paligid bago yun tuluyang tumahimik. Nang maramdaman ng tiyuhin niya na nakalayo na ang mga umpol, dali-dali naman yung lumapit sa kanya para tingnan ang kalagayan niya. Tiyo, bakit walang tumutulong sa mga manunulo? Hindi ba naririnig ng ating mga kababaryong sigaw nila kanina? Paano nangyari ang bagay na yon? Nababahalang tanong ni Butwa. Nang marinig naman yon ang kanyang tiyuhin, napabuntong hininga na lamang ito habang sumasagot sa kanya ng, Alam mo, yung nangyari kanina, walang ibang nakarinig nun, kundi ang mga nakaligtas lamang at mga nabiktima. Sa kasamaang palad, walang kakayahan ng mga ordinaryong tao na marinig ang ganoong klase ng kaganapan. Ang mga umpol, hindi yan aatake kung hindi sila sigurado. Bago pa man nila mapagdesisyonan na kayo'y lipulin, nakagawa na ito ng paraan kung papaano patahimikin ang mga kababaryo nating nagpapahinga sa kasagsagan ng gabi. Ang mas nakakalungkot pa, yung mga mahal nila sa buhay ay malilimutan na sila pagsapit ng umaga. Kasabay ng pagwika ng tiyuhin niya ay ang pagtarak naman ito ng 5 kandila sa harapan ng pinto ng bahay niya. Alayon sa mga namatay at naging pagkain ng mga umpol. Matapos naman yung masilayan ni Butwa, napahagulgol na lamang siya sa iyak habang patuloy na sinasariwa ang muka ng batang manunulo. Kinaumagahan, akay-akay siya ng tiyuhin niya pabalik sa tahanan nila. Pagsilay ng kanyang asawa sa kalagayan niya, halos hindi naman yun makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Ilang ulit pa nitong kinausap si Butwa kung nagsisinungaling ba ito, pero ganon at ganon pa rin kasagutan ang naririnig nito sa kanya. Nang tuluyan na nitong matanggap ang nangyari sa kanya, yumakap na lamang yon habang umiiyak. Ayos lang yan. Ang importante, buhay ako. Pasensya ka na, mahal. Mula sa araw na ito, magiging pabigat na ako sa inyo. Hindi ko na magagampanan ang pangako ko para sa mga anak natin. Nanlulumong wika ni Butwa sa kanyang asawa. Magmula nang mangyari ang insidente, marami sa mga kapitbahay nila ang nagtanong ukol sa nangyari sa kanya. Para tantanan na siya ng mga ito, minabuti niyang magsinungaling alang-alang sa katahimikan ng kanyang pamilya. Sa paglaki ng mga anak niya,
Hindi niya yon pinahintulutang manulo tuwing gabi sa dagat. Mas pabor siyang mangisda na lamang yun sa umaga kesa humanap ng mga alimango at talaba tuwing gabi. Naging palaisip pa naman yon para sa mga anak niya, pero wala yung pagpipilian kundi ang sumunod. Sa pagtanda ni Butwa, nanatiling sariwa pa rin sa kanyang alaala yung nasaksihan niyang aswang na umiinom ng tubig dagat. Okay, opinion ko sa kwento. Parang sobrang kakaiba na itong klase ng aswang na to, no? Kasi alam ko karamihan sa inyo yung mga matagal nang nakikinig sa atin. Kahit ako mula sa pagtanda ko o sa mga experience ko o sa mga narinig ko na ring kwento, na umiiwas talaga yung aswang sa dagat eh. Kasi alam naman nating lahat na takot sila sa asin. Tsaka hindi nga nila kaya yung tinatawag na tawid dagat, di ba? Pero ito, sobrang kakaibang nilalang nito, nakakatakot namang kalaban to. Ano kaya magandang pangontra sa kanila bukod sa mga buhay na salita? Kasi hindi natatabla niya ng asin. Pwede kaya makabuhay? No? Pero dito sa experience ni Butwa, sobrang nakakakilabot yun. Kaya isipin ninyo gabi-gabi nanunulo kayo. Nanunulo yung ano yun may hawak na apoy o kahit anong klase ng liwanag, tas titingnan mo yung dagat, may mga butas dyan na hukain mo kasi may mga nakatira doon na alimango, talaba o kung ano pang laman dagat. Yun yung trabaho nila. Isipin mo, may mga kasabayan ka mga nakatuwad tapos umiinom ng tubig dagat na aswang pala. Pero wag mo lang kantiin, hindi ka naman kasi nila anuhin eh. Pero ang pangit lang dito sa nangyari kay Butwa, yun nga, binato ng bata, siguro nagulat yun. Tsaka, anong ginagawa ng bata ng 10 oras ng gabi? 'Di ba? Siguro, anak ng isang manunulo o kung ano man. Pero labas na tayo kung ano man yun. Yun lang, yung masasabi ko sa kwento na to nakakatakot tong nilalang na to kung makakaharap man to ng kung sino mang antingero o kung sakaling mapasok man sa series, paano nila papatayin to, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.